Tigilan nyo yung sobrang daming ambisyon. Tigilan nyo yung sobrang daming ambisyon. Sobrang daming ambisyon ng mga politiko dito sa bayan nito. Yan ho ang number one na sumisira sa ating bayan, yung ambisyon. Wala pa kayong mga nagagawa sa mga lokal ninyo. Sa paggawa ng batas, yung iba, ano ba ang mga napatunayan na mga batas nyo nang ginawa at gusto nyong maging Pangulo? Tigilan nyo yung sobrang daming ambisyon. Tigilan nyo yung sobrang daming ambisyon. Sobrang daming ambisyon ng mga politiko dito sa bayan nito. Yan ho ang number one na sumisira sa ating bayan, yung ambisyon. Wala pa kayong mga nagagawa sa mga lokal ninyo. Sa paggawa ng batas, yung iba, ano ba ang mga napatunayan na mga batas nyo nang ginawa at gusto nyong maging Pangulo? Pwede ba tigilan muna natin yan? Pwede ba ano muna tayo? Pro-Philippines muna tayo. Pro-Filipino muna tayo. Ika nga sa kasabihan, libre mangarap. Pero kung ang pangarap mo naman, sir, ay masama naman, di ba? Masarap po mangarap kung wala kang tinatapakan ng ibang tao. Alam niyo, ako po kwento lang naman. Ako po sumikat sa pag-aartista na wala po akong tinapakan. Ako po nangarap lang ng simple maging kontrabida. Yan po talaga. Ang pangarap ko lang nung araw, maging kontrabida ng mga ganitong bida, ganyan, ganyan, ganyan. Pero isang araw, ni-reward ako ng Diyos, ginawa akong bida. Hindi po ako nangarap maging senador, hindi ako nag-ambisyon, pero ginawa akong senador. Ibig sabihin, may mga bagay po dito sa mundo na hindi mo kailangan tumapak ng kapwa mo. Kailangan po, lagi lang tayong parehas. Fair. Yan ho ang kulang dito sa mga leader natin. Panahon pa ni Andres Bonifacio, boss. Saka ni Emilio Aguinaldo, tapakan na ng tapakan. Wala na tayong natutunan. Opo. Ang mapait dyan, sir, Pilipino, kapwa Pilipino. Iyan po di ba? Yan ang, yung bang, kailan natin magsisimulang mahalin ng kapwa natin Pilipino? Buti pa pag nasa abroad, solid ang Pinoy. Dito sa atin, hindi. Dog eats dog, boss.